Guys, magluto tayo ng lumpiang sariwa. Lumpiang sariwa. Magigisa muna tayo. Ayan. Magigisa tayo ng sibuyas, bawang. Tapos sigisa natin yung baboy. Yung baboy. Tapos lagay yung mga gulay. Gisa. Malaki yung ating pagluluto kasi marami ito. Madali natin ito sa pabasa din. Madali natin ito sa pabasa yung kasi sila na pabasa ng mga pagluluto at po yung mahal ng araw. Yung bawang. Ayan natin mag-pronay maunit yung bawang. And then lumpiang sariwa. Kung gusto niya, pero sa dami po nito hindi na kailangan balot. Nakabukod po nito yung tinatawag na pampaalam. Ayan, okay na yung ating bawang. Lagyan na natin yung ating sibuyas. Ayan.
guys, lagyan na natin yung Baguio beans. Ayan. Para maluto na siya. Inugasan na namin siya kanina. Ayan, lagay na lang. Tapos, haluin ulit natin. Para mag-mix siya doon sa maganda na yung kulay. May kulay green, may kulay orange. Hindi po kulay ng politika yan ha. Kulay orange lang. Talagang kulay green. Kasi mayroon po tayo sa politika na kulay orange na ginagamit. Yan, okay na sa guys. Mga 15 minutes ulit. Medyo matagal siya luto. Kaya medyo tsaga-tsaga lang. Maluluto din yan. Yan guys, marami ng tubig. Halos medyo luto na rin siya. Medyo mahina na yung ating kalan. Ayan, sikunin natin. Luto na. Luto na siya. Tapos nilagyan natin yung kamote. Lalagay po natin yung kamote. Ayok natin kamote. Ito po. Kamote po yung kamote. Hindi po siya anak ng kamote. Kamote lang po siya. Ayan, tapos dahil nasa gitna siya, takpan natin para maluto. Takpan natin, balikan natin mamaya. Ayan, after 15 minutes. Guys, check natin kung ano na nangyari sa akin maluto. Luto na siya. Lagyan natin dahil yung kamote nasa gitna. Kaya lang lagay natin. Hindi mo na siya makikita dahil nagkulay. Orange na siya. Tapos ilalagay na natin yung ito. Lagay natin yung carrots. Lagay na natin yung carrots. Nakalagay na. Tapos lagay na rin natin to. Ayan, para sama-sama na. Takpan ulit natin. Ayan, madali lang naman sila maluto na kasi mga malalambot. Ayan. Tapos takpan ulit natin. Yan guys,
po ito yung peanut na mani. Ma-mix natin yung maayos yung ating mga gulay. Ayan, takpan muna uli natin. Yan, okay na guys. Ito na yung ating lumpia. Lumpiang sariwa. Nagawa na lang tayo ng pampaalat. Medyo nakakagod din eh.